Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero. Babalik po tayo sa palatuntunang Kamaong Asero live sa Litter News Philippines and telecasted on Pinoy Extreme Channel. Ulitin natin, ang Pinoy Extreme Channel po ay napapanood sa Signal Cable Channel 106, Destiny Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84, at sa 500 pang iba't ibang mga cable companies sa iba't ibang mga bayan, iba't ibang mga probinsya na pinapalabas po ang Pinoy Extreme Channel at ang Kamaong Asero. Alas 5:30 hanggang alas 6:30 po ang ating programa sa Pinoy Extreme Channel. Sa iba pang balita, mga kaibigan, isa pa sa mga tinitingnan na dahilan ng simbahang Katoliko kung bakit nakalusot pa rin po ang mga terorista sa naganap na double bombing sa Our Lady of Mount Carmel Cathedral po sa Holosulu ay ang kakulangan sa panig po ng mga militar. Di naman po nagbibintang, di naman po naninisi yung mga nasa simbahan. Bagkus, of course, tinitingnan nila kung meron pong security lab. Parang tayo din, nagtatanong tayo. Nagkaroon ba ng security lapses? Parang, remember yung nangyari pong bombing sa Davao? Wala ring natunugan. Wala ring natunugan yung militar, yung pulis na merong mambubomba doon sa Davao na marami rin po ang namatay. Diba? So, harinawang itong pahayag po ng Russia na nakahanda silang tulungan ang Pilipinas, especially sa paglaban po sa mga terorista. Harinawang ang isang itulong po ng Russia ay ang pagpapalakas po ng intelligence capacity ng ating mga otoridad sapagkat napakahalaga po ng naturang aspeto para labanan po ang naturang mga gawain. Prevention is better than yung bakbakan. As promised, mga kaibigan, nasa linya na po natin si NCRPO Director, si General Guillermo Ilyasar, live sa ating palatuntunan. General, sir, magandang hapon po. Si Errol Dakame ito sa Kamaong Asero, live sa Litter News Philippines. At tayo po'y napapanood sa Pinoy Extreme Channel, General, sir. Yes, magandang hapon sa iyo, Errol. At ganoon din po sa mga nakikinig at nanonood sa iyong programa. Salamat po sa pagtanggap sa aming tawag, General. Kami po'y napatawag ng mabilisan sapagkat marami pong natatanggap kami ng mga alert sa social media, Facebook, Messenger, na allegedly meron daw pong natatanggap ang mga commercial establishments, matataong lugar na maaring kahalintulad na nangyari po sa Holo, ang anytime mangyari daw po sa alinmang lugar sa Metro Manila, General. Kaya't kayo po ang aming tinawagan para maabisuhan po ang publiko, sir. Una po, wala po tayo natatanggap na mga validated reports regarding alleged terror attack or mga banta sa atin dito. Pero just the same, minabuti natin pong itaas ang ating alert status from heightened to full alert. Kasi po, nakareceive din ako ng mga text na ganyan. Na dating pa nga, humingi pa daw ng pera doon sa management ng mall. Alam niya po, nakita ko yun, yung text na yun, rehash na yan. Nangyari na yan po nung 2 years ago. Nung after bombing sa Davao, and then nagkaroon din ng mga threat dito. So, ito pong mga bagay na ito ay kung titingnan natin, ay mga irresponsableng pagbibigay ng informasyon na humihingi pa ng pera para hindi daw ituloy yung gano'n. So, kung titingnan po natin ito, analyze natin, anybody could do that. Na mag-extort para lamang wag daw itutuloy yung pabobomba. So, sa pagkakataong ito, ang panawagan po natin,
ito nga po, sinasabi nga natin, ito pong ating pagbabantay sa ating kapaligiran, na huwag matulad po sa nangyari sa Hulo. This is shared responsibility. Sa pagkakataong ito, maging mapagmatsyag tayo, at ang concern natin is para sa isa't isa. Kung napasukan po tayo nitong mga hindi nag-iisip na irresponsable, na gagawa po ng mga ganyan, yan po yung hindi natin katanggap-tanggap. Kaya po kung malaman natin responsible dyan, may corresponding na criminal liability po yung pananakot at pati na rin po yung mga bomb threats na tinatawag natin. So, ang ating panawagan sa ating mga kabayan, pag naka-receive kayo ng ganyan, na alam nyo naman pong walang basihan, hindi validated, huwag nyo na pong i-forward dahil nagiging kasangkapan kayo, nagtatanggol pa yung mga taong gustong manakot at mag-create ng panic sa ating kababayan. Tama. And unknowingly, unwittingly, nagiging bahagi po kayo ng ganyan sistema na hindi maganda para sa ating mamayan, pati sa ekonomiya natin. Yes. Isipin nyo, sinasabi, huwag magpunta doon sa mga malls na yun. Dahil may sasabog. So, unang-una, alam na nating lahat pag pinakalat yan, so nakahanda na tayo dyan. So, anong reason pa para ikatakot dyan? Yeah. And, if we will live on anxiety and fear, ano po mangyari sa buhay natin? Ang panawagan nga natin, let's live our normal lives that we have, pero dagdagan natin ang pagiging vigilant, pagiging alerto natin, at kung meron kayo man nakita na kaduda-duda or kahinahinala, ipagbigay alam agad sa ating otoridad. At ang amin po, sa aming side, we are conducting hard target hardening intervention at the same time, intelligence monitoring. At asahan niyo po na we are doing our best para po matugunan kung meron namang ganyang mga pangyari. Pero ang kahilingan natin, huwag na pong dagdagan ng mga irresponsableng pagsagawa ng ganyang pagbibigay ng mga irresponsableng mga informasyon. Are we expecting more checkpoints, General, especially sa Metro Manila dahil sa nangyari po sa Hulo, Sulu? Well, bahagi po yun nung ating pinataas na alert status, yung checkpoint operation na even sa umaga, depende na po sa discretion ng ating mga unit commanders na magsagawa ng mga checkpoint operation. So, ang ating kahilingan, bahagi nating kahilingan yung kanilang kooperasyon at suporta ng ating kababayan. Subject yourselves to checkpoint operation na nakita naman natin na maayos naman po siya. At ipakita natin na tayo po ay kasama at bahagi ng ating concerted efforts para po labanan ito mga anumang banta na sinasabing ito ng anumang karahasan na siyang that will affect our normal lives dito po sa atin sa Metro Manila. Wala pong curfew na ipatutupad, General, maliban po doon sa dati na sa mga barangay, sir? Wala pong ganun. After kung titingnan po natin, di ba, ang the whole of Mindanao, Mindanao regions, yun po ay nasa martial law, pero nakita naman natin na maayos naman. So, ang point ko is, even though tayo po ay nasa state of emergency lawlessness for the past 2 years, at tayo po ngayon nasa full alert status, nakita naman po natin na ginagawa na po intervention ito para po sa protection ng lahat. Pero wala po na dapat ipangamba. Wala tayong dapat ikatakot, mamuhay tayo ng normal sa ginagawa natin sa ating araw-araw. Very well said, General. By the way, ano po ang pwedeng i-contribute pa ng mga mamamayan sa mga ganitong sitwasyon na General? Yes, bukod sa hindi sasali sa pagkapakalat ng mga impormasyon na hindi verifikado at from the very start ay pananakot, maging bahagi rin tayo na pagbabantay. At kung meron kayong mga impormasyon na sa tingin nyo ay dapat na malaman ng ating mga kababayan, ipagbigay alam po sa atin, itawag po sa 911 or dapat alam natin yung mga pinakamalapit, yung mga numbers sa mga ating malapit na police station sa ating pong mga areas of residence. At kung di naman, meron po tayong SMS hotline na pwede po kayong mag-test, magpadala ng mga Viber messages, photos and videos. Ito pong sa Globe ay 0915-888-8181. Ulitin ko po, 0915-888-8181. Sa Smart naman ay 0999-901-8181. Ulitin ko po, Smart 0999-901-8181. Ito yung hotline natin na ito po yung team natin dito, yung police na abusado, pusher at mga loko, agad isend mo sa team NCRPO. Very well said, General Guillermo Eleazar, sir. Maraming salamat po sa mga impormasyon at payo po ninyo sa publiko, sir. Yes, maraming salamat din sa inyo, Errol, at mabuhay po tayo. Thank you so much, sir. Magandang hapon po, sir.
NCRPO Director General Guillermo Ilyasar. Live sa ating palatuntunang Kamao Ngasero. Napanood po ninyo, napakinggan po ninyo ang kanyang payo sa mga kumakalat pong alerto sa social media, sa messenger na kesyo, bobombahin ng isang mall, wag nang magsilabasan daw mga tao. Practically, ginagawa pong abnormal ang buhay po ng mga Pilipino dito sa mga kumakalat nito. So, maliwanag ang payo po ni General Ilyasar. Pag nakatanggap kayo ng ganong mga mensahe, wag nyo nang i-forward kung kani-kanino sapagkat ayon sa kanya ay nagiging kabahagi tayo ng disinformation, pagpapakalat ng pananakot at yung purpose na manakot ay nagtatagumpay pagka iyan po ay kalat ng kalat kung kani-kanino, pasa ng pasa without even you verifying it kung totoo o hindi. Ganyan ang ugali ng mga Pilipino eh. Pag nakatanggap ng anuman, ipasa. So therefore, kahit peking alert, ipinapasa po ninyo, therefore nagiging ahente rin po kayo ng mga peking impormasyon. Balikan ko po kayo mga suki pagkalipas po ng ilan pang mga mahalagang paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.